Mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Gaya po mga kustumira niyo eh. Pag-ulan na ba? Wala niya po naubos ba? Saan naman naman? Gaya po ni mga kustumira niyo eh. Saan ang oras mo? Hindi pa maubos din sa gingan eh. Gamay lang ang unta. Nadugay. Asa naman sila? Hindi na ba na? May kwarto? Ano nila? Ay mo din. Para si Jimmy guru. Palit mo? Oo. City ba isa? Isa? Ano ko din brown eh. Pwede utang? Hindi na dala. Uy bang nabilin ko niya. Wala pa yung income ko iba. O ano lang nanigo? Walang kwarta kayo. Utang na ito na yung kwarta. Ablaw, hindi mo pahagat siya ko. Amo na may kwarta. Nanay mo ito. Duha ko iba. Bukan eh. Abusan yun ni Bebe. Ang iklang ko eh. Sige, ka Jimil daw. Sige, si ano tayo nabala na. Bala na. Bagay na muli niya. Sige. O, ano yung tanan? A few moments later. Hilo. Ulan pa ba ito? Pagkatang ko lang yun. Para mahulog. Asa ko eh. Nagilin? Ano ko na? Bilang. Sir, ako sir. Isa to kabok ako sir. Isa kabok mo ha? Isa to kabok ako sir. Ayun mo. Sir. Ayun mo. Isa magbayad na to. Ang motoy! Wakil mo laki na ako. Kakagata ka to. Saan naman yung natag? Wala, kami nakauna ato. Wala, dagan. Nato, dagan. Hoy, ang bayad sa saging! Dali, tambal ito. Hindi na lang na. Uy, na. Hindi ka na namin nakasukan. Tapos may kinabuhin. Uy, kinisaman kung nagsamok-samok. Uy! Woo! Mang, may nagsibat, Mang! Play na ba ito? Play! Shoutout ko aring tindahan. Yo, shoutout ko aring tindahan. Yo, shoutout ko ang tagi-aning tindahan sa Mulikod kay Ate Rose o kay Kuya Daryl o shoutout kay Pingping o kay Sansan. Shoutout sa inyo, shoutout. Yo, what's up mga kadudong? Shoutout kay Aldrin Sidino, Rodel Mali. Shoutout na ako si Bintong o si Dander dito sa BCCF Mountain. Hoy mga kadudong, shoutout guys sa Pet Malupit Shop located sa Barangay Opopong National Highway. Kung gusto ninyo, barato mag-rooming, adto na mo dito sa Pet Malupit Shop! O shoutout guys kay Maureen Jimeno. Eric. Shoutout pala sa kuyuan na si Bibot Pakwin. Yo, shoutout guys sa akong palalap na si Jaja Mamarado. Ingat. Salamat din sa mga nagtanaw, sa mga nag-subscribe. Thank you sa mga wala naka-subscribe. Click the button and